Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Hoy! Ikaw na ngayon ay nag-iisip kung anong dapat gawin sa buong maghapon. Ano nga bang dapat gawin sa buong maghapon? Ngayong ikaw ay nakakaranas ng break o sinasabi nilang Holy Week break. Ay, sana all naman talaga. Di kasi lahat nakaka-experience ng ganun eh. Wow! Yung makapagnilay-nilay. Yung iba, nakakapag laway-laway. Pero yung nilay-nilay parang hindi masyado. So gamitin po natin itong pagkakataon na to para makapagnilay-nilay sa mga bagay-bagay sa ating mga buhay-buhay. At kung sakaling choice ng ibang mga kakilala mo, mga kaibigan mo na maglamyerda ngayong Holy Week, huwag ka na masyado mag-comment. Kumbaga, just live with it. Dahil hindi po pwedeng maging desisyon mo ang desisyon nila and vice versa. Ang tawag dyan ay hindi respeto. Depende sa budget mo. Diba kapag may budget ka, maglalamyerda ka. Pero pag wala kang budget, bahay ka lang. Kasi nga, ang buhay ay napakahirap. Hindi natin magulang sina Henry C. Kaya tayo'y simpleng manggagawa lamang at kailangan nating magtrabaho araw-araw. Kung pwede nga lang trabahuhin ang ibang tao para lang mabilis ang pira. Di ginawa ko na. Charot with the rot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itetsuwa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera.